Parang hindi nga siya ano eh. Matalino yan sa lechon eh. Today po, magluluto mo kami ng Shabu Shabu. Ito po sa Beverly. Grabe siya. Birthday po kasi ni Kuya Sammy. Ano sila mga punong abala. Ito yung mga ingredients na papatuloy ng buhok. Ay, Papa! Tinrawing nga niya si ano eh. Papa. Ayun pa ako, si Joy. Ina naman, di ba ganun? Ito mga ilang ingredients ng Shabu Shabu. Yan. It's boiling now. Huwag ka maingay kasi nag-vlog si Tolitz. Ito ang ating mga social. Huwag ka na sumilip dyan. Ang ating master chef. Shit. Ay, ito. Si Boy Logro. Ayan. Master chef, ano ba susunod yung hulog? Kamote. At alay. Kalabasa. Your favorite. Yeah. Patatas. Ang kalina ng mata to. Kamote. Masarap ang kamote. Pampatamis ng sabaw. Yung orange. Sakit kaya. Ayan. Bigyan ko ng orange. Masarap din. Ang shabu-shabu po, di ba? Ano Ano siya? yan? Mix-mix. Ihulog mo lahat sa boiling water. Nakamistuloy si Annalisa. Sino? No. Si Annalisa may ito mga shabu-shabu. With beef. May... Magbawas na lang. Tanggalin mo na yung itlog. Itlog, Kuya Sam, pwede sa lagyan. You're so busy. Si Sir de busy. Ito. Busy. A few moments later. At yeah, busy po sila habang umuulan po sa labas. Busy po si Beverly kasi sa tulong sa bahay na. Umuulan po sa loob ng bahay. Kasama sa ano yan? Birthday party. Happy birthday. Tingnan na nakalagay happy. Happy lang. Happy! Dapat happy. Ay, kasya ba, Kuya? Ano na po siya? Public teacher na po siya. Tinanggap ka. Akala niya magsablang ka. Ayan, nilulubog na po ang kamote. Kailangan ko din ang pandagdag sa resume. Hindi naman ako. Ay, ayan na. Oo nga, yung pang sopas. Okay, ito na rin pinakamalaki nila. Takpan mo yung mga ano. Ay, Yung Yung Bakit mo siya? Tatarata. bago. Para may kulay. okay. Ano pa dyan? Eventually. Go! Happy birthday! ano talaga? Happy birthday to Birthday ni Papa to. Happy, happy, happy birthday. Happy birthday to. Birthday ni Papa to. Happy birthday. Sana'y mabusog. mo kami. Ayan. Sabihin ko, Wish. Mag-wish ka muna kay Sammy. yan rin yung utang. Yeah. Saka ano, sana tinatamo yung bubog nyo. Sana tumugo na. Oh, blow! Hello? Umupo ka ba? Yun. Yeah, oy, kain na na. Happy lang. Happy lang. Happy lang. Sister baby, pray po. Opo. May ano.
Kandilay na amoy mo. Si Mia parang si Sam lang po. Hindi na siya naman, pre. Pastor dyan. Ate, ayaw mo na ito, ate? May nagpabos. Ayun. Si akin yan, te. Sabi niyo! Ibalik ko. Ba't ba tinanggal? Kumuha ka na ng bago. May Tolitz na lang yan. Sa baba na lang dito. Ang hirap kayo magluhod-luhod dito. Sa baba nahirapan ko lang. Sabi naman kasi di siya kanya. Di ubus ko din. Aftermath. Yan na po mga salanta. Sobrang busog na po kami. Busog na po kami. Nakakaantok.